Sayang mo na. Tawa mo na. Sige ba? May mababa sa Bible. Sige, kung pating doon sa wato. Ah. Mamo. Diba, kurang pagi mga star, sa kupayama yan. Malayo na. Ayun o. Oh. Ang lupit. Ito na nang luto ko ah. Mag-asawa. Ayun o. Yo, what's up mga Kaduski? It's me again, your Kaduski, making your life happy. Okay. So for today's vlog, nandito tayo sa Lingayen, Pangasinan. So syempre, nandito pa rin tayo para tumingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at pagkakitaan. At pwede rin gawing pets ng mga chikitings natin dyan. So nandito ulit tayo sa Lingayen para tingnan natin kung mayroon bang mga bago. Update natin yung mga presyohan dito at mga lagay ng mga hayop. Pero bago ang lahat, pakisubscribe naman yung Team GSB, Gutom sa Biyahe YouTube channel. Pakilike and share na rin yung mga videos nila para dumami na rin sila mga Kaduski. Ayos! Yung mga Kaduski, kung bago ka lang sa akin channel at gusto ko malaman kung saan pa ang mga bentahan, tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Duski. Pakilike and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So, huwag na natin patagalin mga Kaduski. Tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, dito naman tayo kila sir. Sir, good morning. Morning. Sir, lalaki ng kambing natin sir. Ano to sir? Magkano sir? Ito 5,000 isa. 5,000 isa. Oh, murang-mura na yan. Ano to sir? May lahi ba to sir? Ito lang, upgraded lang to. Upgraded lang. Ayan o, 5,000 sir. Isa. Isa. Ayun. Yung ito sir, Yan, may 4,000, may 3,000, ito sir 4,000. oh, 6,000. 6,000. Ayan o. Ano sir yung babae no? Babae, inahin. Lahit. Yung mga lalaki, pangkatay. Ito, mga pwedeng pangkatay na to no. Magkano dyan sir? Ito 3,000, 4,000. 3,000. 3,000 yun. 4,000. Ito 3,000 din to. Mura na yan. Ayun o, mura. Ito sir, Yan, 4,000. 4,000. Ayun, medyo malaki to. Pwede na rin 4,000. Ito puti sir, Yan, 3,500. 3,500. Medyo malaki ng moto. Ayun no. I-PM nyo lang pag gusto yung mag-order. Oh. Ayun. Tamang tama. Ano sir, free delivery ba sir? Oh, free delivery. Ayun oh, free delivery. So yun, ilalagay natin yung number nila Sir Tito dito para sa mga gustong umorder dyan. Free delivery pa. Saka pagka maramihan may bawas syempre. Ayos. Thank you sir. Pang pabo doon, sir. Pabo. Ah, meron pa. Ayun oh. Magkano sa pabo sir? 1,500. 1,500 isa. Ayun oh. Yung crust chicken, 200. Yung ito 200 din yung pato. 200 tong inahin. Oh. May barako kayo sir? Nabenta na. 200. Ito sir, ano yan, lalaki? Lalaki. Lalaking dalawa. Oh. 1,500. Dami din yan, native chicken. Ito, sa kanila rin pala itong 300 isa. 300 isa dito. Ayun o. Dito rin sir, parehas. 300 din. Parehas din. Ayun, native lang pala to. Bonsai. Yan ang bonsai. Pakita mo yung bonsai. Ito, may bantan, bonsai o. 200 isa. 200 isa. Ayun o. Maliliit to sir no. Sir, sarap Bonsai, po tayo. pamamaga. Magpatanggal ng stress. Ayun o. Yan yung sinasabi nilang ano, busog lang ang mata mo. Hindi pwedeng kainin kasi maliliit. Ba? Ayun o. Balabas na o. Ang ano sir, ayun, maliliit talaga o. Ayan o. 200. Mga ilang buwan na to sir? Ayun, mga lumalaga na yan, malapit ng Manslog. Kalain mo, itong ganito. Matanda na to, kala mo sisiw pa lang. Pwede na raw ito mangitlog, yan o. Ang liit o. Mga tapya. mahirap. Paano makablos? Uy,
balik na natin, baka makawala. Ayan oh, meron ding ano, lalaki. Ayan oh. Ayan mga Kadulski, 200 lang yan oh. Patanggal stress. Ayun oh. Sige sir, thank you sir. Okay. Ayun oh, dito naman tayo. May panabong si sir, nag-iisa. Magkano sir? 800. 800. Anong lahi nito sir? Mistiso lang. Ah, mistiso lang. Ilang buwan na yan sir? Ilang taon na yan sir? May isang taon na to. Mahigit isang taon na no? Medyo malalaki na yung ano eh, mahaba na eh. May bawas pa sir? Mayroon. Ayun, may bawas. Ayun. Okay. Isilid na. Sige sir, thank you. Ano pangalan nila sir? Alan. Sir Alan oh. Alan Ayun. King, Thank you sir. Sayang mo na. Sumama mo na. Sige ba? May mababasa yung Bible. Sige, kumputing rojo sa wato. Ah, Sumama mo. Iba. Iba. Ikyo mo pa. Gulos mo pa. YouTube yan. Diba, kurang pagi mga sa kumayaman. Ayun mga Kadulski, umahamo yung ano nyo, kalapati. Nandito yung asawa, ayaw umalis. Tingnan nyo. Malayo na. Malayo na. Ayun o. Oh. Ang lupit. Gusto na nang luto ko ah. Mag-asawa. Naghabol. Binibenta nyo sir? Oo, binibinta. Yan. Magkano? Ay, magkano daw? Binibenta mo? Ano? Ha? Tandaan isa. Oh, magkano? Di pa yung mga Ayan o. Yung na yung di magkasatay. Babalik yan. Sa ulo pa. Diba? Ayun o. On! Lumabang ka. On! Ang layo na. Magkano yun sir? Magkano yun sir? Ewan ko sa kanya. Ay yung bata. Oh, yung Yung bata. bata pa. Kausapin natin mamaya. So dito muna tayo kay Sir. Ayun o. Dito naman tayo sa ano, kambing. Kay Sir. Sir, magkano sa kambing ngayon sir? 6.5 lang, sir. 6.5. Pinagbibinta namin. Ano dyan sir? Kahit Kahit partida na po. lahat ano na yan? Oo. Kahit na ano na dyan? O kahit ano na dito. May lahi ba to sir mga to? Wala. Ah, native lang. Parang native lang, sir. Ayun o. 6.5. 6.5. Ayun o. Ba't sinasakay nyo na sir? Uwi na sila. Uwi na kami, sir. Uwi na. Uwi na po. Mahina bang ano? Mahina po ang bintahan. Mahina Ang bibig ngayon eh. Ano sir, may bawas pa yun sir? Mayroon pa. Meron syempre no. Ayun no. So yun mga Kadudski, 6'5 kay sir. Sir, ano na yung pangalan nila sir? Nestor po. Sir Nestor oh. May manok din to si Sir Nestor eh. Oh, mayroon po. Meron doon, sir? Pero, Ayun, no? May naminang binta ngayon, sir. Ito, oh. Dahil sa pag-ibig na to. So, mahirap ang pag-ibig na, sir. Mahirap, ito yung manok ni sir. Magkano Oo. ngayon sir sa manok? Sa manok, hanggang 350. 350, 350 hanggang 280. 280 yun no. Oh, 280 may ang- bawas pa. May bawas. Ah, native sir no. Oh, native. Ayun no. Medyo patuwa lang bintahan ngayon. Matumal ngayon. Walang So, anak buhay. So yun mga Kadudski, medyo matumal ang bentahan ngayon. Kaya anong oras pa lang? 8:15 pa lang. Nag-i-impake na sila sir. Ayun, meron din palang May tuta po, sir. Oh. Tuta, oh. Binibenta din ng mura. Magkano sir? 300 lang hanggang 250. O 250 oh. Ano to sir no? Aspin Lahing, lang no? lahing native lang po. Native lang no, aspin no. Pero malaki rin siya oh. Ayan no. Nestor tayo sa mga kambing saka native. Native po. Tapos may papi rin sila. Kung halimbawa bibili po kayo, Ayun no. sabi na po
kayo bibili. Ang mura. Okay. Thank you, sir. Thank you. Meanwhile, Ayun na. Malupit talaga to. Magkano? Magkano daw, oy? Magkano? 500. 500 daw. 500? Oo. Dalawa. Asawa. Mag-asawa, 500 mag-asawa, maamo kasi oh. Anong lahi nito? Native lang? Parang native lang yata to pero maamo oh. Pero parang rare color din oh. Ha? 500 sir no? Dalawa na. Ayan oh. Oh. Ayun mga kaduski, 500. Pares na. May bawas pa? May bawas pa? Wala na. Sagad na. Ano pangalan mo? Russell. Russell, oh, yun oh. Si Russell, yun. Dalawang Russell, mo yan oh, yan oh. Oh. Babalik at babalik. Bebe, kung sila. Mag-asawa eh. Pag pagkakawala na to, ha? Ayun, makakawala na. Habulin niya na. Ayun na. Hindi pinakawala yung lalaki. So yung mga kaduski, nakaikot na tayo. So nakita nyo naman, medyo late na tayo. Kaya medyo konti lang yung naabutan natin. So sabi nila, sir, dapat maaga raw. anong Ay, kailangan nako. kong gawin Ayan upang naman. malaman mo? Pero nakita natin, medyo sabi nila sir, medyo hirap ang bentahan. So yung mga presyo halos ganun pa rin. Meron lang tayo nakita mga interesting. Another one. Interesting. Paano masabi? Meron lang tayo mga nakita mga kakaiba na bago ngayon. So kagaya nung kalapati na maamo. Saka yung bantam chicken, Chinese chicken tawag nila, pero alam ko bantam yun eh. Ayun oh, hindi tayo masagasaan. Paki-subscribe naman yung YouTube channel ng Team GSB Gutom sa Biyahe. Paki-like and share na rin yung mga videos nila para dumami sila mga kaduski. Ayun oh. So, sa mga bago dyan na gusto malaman yung mga bentahan at tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe our channel, Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So, till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduski. Siyempre, bawal pa rin ang tamaan. Peace dudes!